Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Tudok. Taong 1969, Iba Zambales. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan ang pamilya ni Tudok malapit sa paanan ng bundok. Mas pinili niyang magpakalayo-layo sa mga tao gawa ng matagal na siyang naghahangad ng kapayapaan para sa sarili niya at sa pamilya niya. Hindi naman tumutol ang kanyang mag-iina sa naging desisyon niya sa kadahilanang palagi yung nakasuporta. Naniniwala kasi ang kanyang pamilya na kapag mabuti ang kaisipan ng kanilang haligi ng tahanan, magiging masaya silang lahat. Sa loob ng ilang taon nilang pananatili roon, naging maayos naman ang kanilang sitwasyon. Itong si Tudok, ni minsan sa buong buhay niyang pamamalagi sa paanan ng bundok, hindi niya pa nararanasang bumaba ng baryo para makisalamuha sa mga tao. Maniwala kayo o hindi, halos karamihan sa mga taong naninirahan sa baryo noon, hindi alam na umiiral siya sa lugar na yon. Ang tanging alam lamang ng mga ito, merong isang pamilyang naninirahan roon, subalit wala yung padre de pamilya. Nauunawaan naman ng mag-ina niya kung bakit gano'n ang kanyang inaasal, kung kaya't pinili na lamang ng mga itong huwag siyang gambalain sa mga bagay na kanyang nakasanayan. Masaya naman kahit papaano ang mga ito, lalo pat hindi pabayang ama itong si Tudok. Inuubos niya ang kanyang maghapon kakatanim sa bukid at kakakuha ng mga paninda na maaaring ilako ng kanyang mga anak. Hindi naman siya nababahala sa mga ito kapag tumutungo yun sa baryo, gawa ng palagi niya yung pinapasundan sa mga kaibigan niyang nilalang. Halos lahat ng oras, nakaantabay siya sa mga ito, nang sa gayoy kapag may nangyayaring hindi nila inaasahan, madali niya yung matutunton at mapupuntahan. Isang araw, matapos niyang utusan ng kanyang mga anak na maglako ng paninda, nilapitan siya ng kanyang asawa para makapag-usap sila. Maraming bagay kasing sumasagi sa isipan nito, kagaya ng hinaharap ng kanilang mga anak sa ganoong trabaho. Ayon sa kanyang asawa, hindi habang buhay, paglalako na lamang ang gawing trabaho ng tatlo nilang anak, gawa ng darating ang panahong bubuo yun ng kanilang pamilya at hihiwalay sa kanila. Ang inaalala nito, yung magiging buhay ng mga anak nila sa mga panahong sila na ang maghahanap buhay para sa kani-kanilang mga pamilya. Dagdag pa nito na, mas mainam kung patirahin yun sa bayan para naman kahit papaano magkaroon sila ng pagkakataong makapag-aral sa elementarya at sekundarya. Matapos naman yung marinig ni Tudok, hindi niya maiwasang mapaisip kahit papaano. Tama naman kasi ang sinasabi ng kanyang asawa, kung kaya't pilit siyang nag-iisip ng paraan para yon ay maisakatuparan nilang dalawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naalala ni Tudok ang kanyang kaibigang antingero sa baryo. 2 beses niya lamang yung nakausap pero nasisiguro niya na natatandaan pa siya nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagpasya siyang tumungo sa labas ng kanilang tahanan para tawagin ito. Hindi naman siya pinigilan noon ng kanyang asawa, lalo pat nailahad na nito sa kanya ang matagal na nitong hinanaing para sa kanilang mga supling. Sa pagdating ni Tudok sa labas ng kanilang bahay, agad naman yung sumipol ng napakalakas at kasabay nito ang pagrinig niya ng halinghing ng kabayo di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa isang iglap, biglang lumitaw sa kanyang harapan ng tikbalang habang dahan-dahang lumuluhod sa kanyang harapan. Matapos niya yung masipat, inutusan naman niya yung tumungo sa bahay ng kanyang kaibigang antingero. Yun lamang kasi ang naisip na paraan noon ni Tudok para matawag ito nang hindi siya pumupunta sa baryo.
Sa paglaho ng nilalang, wala na siyang ibang ginawa kundi ang maghintay. Halos inabot din siya noon ng ilang oras kakaisip sa labas ng kanilang bahay hanggang sa dumating ang puntong nasipat niya ang kanyang mga anak kasama ang antingerong kanyang tinawag. Malayo pa lang, kitang-kita na niya ang pagngisi nito habang patuloy na kumakaway sa kanya. Pagpasok nito sa kanilang tahanan, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, "Magandang hapon, kaibigan. Natanggap ko ang mensaheng pinadala mo. Ano ang kailangan mo?" Nang marinig naman ni Tudok ang sinabi nito, agad naman niya yung inakbayan at dinala sa likod ng kanilang bahay. Sa pagramdam niyang silang dalawa na lamang ang naroon, doon na niya isinalaysay sa antingero ang tungkol sa kanyang pakay. Bago sila magkasundo, hindi pumayag ang antingero na hindi siya makilala ng lubos. Maliban kasi sa matagal na yung nahihiwagahan sa kanya, wala din yung kaide-ideya kung papaano siya nagkaroon ng napakaraming kaibigang nilalang na nasa panig ng kanan. Dahil kasi sa talas ng ikatlong mata nito, hindi nito maipagkakaila ang dami ng engkantong nagbabantay sa tahanan ni Tudok. Kahit nga yung gabay na engkanto ng mga anak nito, hindi rin yun nakalusot sa kanyang paningin. Matapos namang marinig ni Tudok ang naging tanong ng antingero, wala na siyang nagawa kundi ang mapabuntong hininga na lamang habang sumasagot dito ng, "Dati akong ermitanyo, pero dahil sa pagmamahal ko sa pamilyang ito, iniwan ko ang lahat ng gawain ko. Ang mga nakikita mong nilalang dito, halos hindi pa nangangalahati sa kabuuan ng puwersa ko. Pero masaya ako, kahit konti na lang ang bilang nila. Sila kasi ang mga naglilingkod sa akin na merong buong katapatan." Nang marinig ito ng antingero, halos hindi naman yun makapagsalita, gawa ng sa dinami-rami ng mga engkantong kanyang nakikita. Hindi niya sukat akalain na kaparte lang pala ito sa kabuuang bilang ng mga kaibigan ni Tudok. Bagaman hindi kapani-paniwala ang kanyang mga naririnig, wala siyang magagawa sapagkat kahit ang utak niya nagsasabing totoo ang mga bagay na inilalahad ng kausap niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, kahit papaano, unti-unti nang nakilala ng antingero itong si Tudok. Napag-alaman din ito na maliban sa mga kaibigan nitong engkanto, nagtatangan din yon ng mga mutyang hindi pa alam ng mga tao na yon ay umiiral sa mundo. Dagdag pa ng antingero na maging siya, walang kaide-ideya sa lakas at abilidad ng mga tangang mutya ni Tudok. Matapos nilang mapag-usapan ng tungkol sa bagay na yon, tila bang mas lalo pang tumaas ang respeto ng antingero sa kanya. Makalipas lamang ang ilang minutong pag-uusap, nagpasya silang pumasok na sa loob ng kanilang tahanan para doon na ituloy ang kanilang seryosong talakayan. Sa paglahad ni Tudok ng kanyang pakay sa antingero, bigla naman siyang nagulat nang mapansin niya ang pag-alma nito. Animoy hindi yun tumutol sa ipinapagawa niya rito, bagkus ay parabang nangangamba yun sa kung anong panganib na maaaring makaharap ng kanyang mga anak kung sakali mang pipiliin itong manatili sa baryo. Dala ng kanyang kuryosidad, minabuti niyang tanungin ang mahinahon ng kanyang kaibigan para naman kahit papaano malaman niya ang hinanaing nito. Nang marinig naman ng antingero ang kanyang naging tanong, halos hindi yun makatitig sa kanya ng diretsyo. Ang palaging ginagawa nito, tumitig sa sahig na parabang may malalim yung iniisip. Maya-maya pa, nang magkaroon na yon ng lakas para magsalita, agad naman yung tumingin sa kanyang mga mata habang sumasagot ng, "Alam mo kasi, Manong Tudok, nababahala ako na baka isipin mong ligtas na manirahan ng mga anak mo sa baryo. Huwag niyo ho sanang kakalimutan na sa lugar na yon naglipa na ang iba't ibang uri ng mga nilalang na merong halang na kaluluwa. Hindi ko man maipapangakong mababantayan ko palagi ang mga anak mo,
Kaya nag-aalala ako para sa responsibilidad na iyong inaatang sa akin. Huwag niyo ho sana akong pag-isipan ng kung ano. Kasi kung pagtulong lang ho, gustong gusto kong makatulong sa inyo. Dagdag pa nito na ang mga nilalang sa baryo walang pinipili. Lahat ng kanilang natipuhan ay binibigyan nila ng karamdaman na siya namang nagdudulot ng takot sa antingero. Takot para sa anak ni Tudok at takot para sa gulong maaari niyang malikha sa oras na hindi umayon sa kanilang plano ang panahon. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, kahit papaano naunawaan naman niya ang hinanaing ng antingero. Para hindi na yon mag-alala at mamroblema, inabisuhan niya yung magtiwala sa mga anak niya. Ipinangako niya rin dito, bago niya yung tuluyang patirahin sa baryo, sisiguraduhin niyang ligtas na ang mga ito laban sa mga nilalang na maaaring magtangka sa kanilang mga buhay. Ayon pa kay Tudok na, hindi rin ito kinakailangang mag-alala, gawa ng sa mga susunod pang buwan niyang binabalak na patirahin ang kanyang mga anak sa baryo. Hanggat hindi pa yon lumilipat sa bahay ng kanyang kaibigan, inabisuhan niya itong palaging bumisita sa kanilang tahanan para naman makilala niya yon ng husto. Matapos ang kanilang mahaba-habang pag-uusap, nagpaalam na nga ang antingero na uuwi na. Nangako naman yon na babalik kinabukasan kung kaya't hindi na rin niya yon ninais pang pigilan. Lumipas ang araw na yon, doon na nga nag-umpisa ang relasyon nila ng antingero. Kahit medyo nahihirapang makisama itong si Tudok, pinilit niyang makipagpalit ng loob alang-alang sa kanyang mga anak. Dahil sa mabait naman ng antingero at magaling makisama, kung kaya't hindi naging alintana para kay Tudok na makipagkaibigan dito. Sa paglipas pa ng mga araw, kahit papaano, medyo bumubuti na ang relasyon nilang dalawa. May mga pagkakataon na dinoong niyayaya siya nito sa baryo, subalit nagdadalawang isip siya dahil sa dami ng kanyang trabaho. Isang hapon, habang nakaupo sila sa gilid ng kanilang tahanan, muli siyang niyaya ng antingero na tumungo sa bayan. Ano nito, wala siyang dapat ipagkabahala sa kadahilanang hindi naman siya roon mapapansin ng mga tao. Inilahad din ito sa kanya na sa mga oras na yon, kokonti na lamang ang mga taong nagsili pa na sa daan. Dagdag pa nito na hindi naman sila roon magtatagal, lalo pat walang kasama ang kanyang pamilya sa bahay nila. Matapos naman yung marinig ni Tudok, tila bang nagkaroon siya ng konting paghahangad na tumungo sa baryo. Bagaman alam niyang matagal na siyang hindi nakakakita ng maraming tao, alang-alang sa pakikisama, sinunod niya ang nais nito. Bago niya tuluyang nilisan ang kanilang tahanan, inabisuhan niya ang antingero na maghintay sa labas ng kanilang bahay. Maaari kasi yung hindi makalabas kung sakali mang nasa loob pa ito habang siniselyohan niya ang paligid ng kanilang tahanan. Nang marinig naman yon ng kanyang kaibigan, matyaga itong naghintay habang patuloy siyang pinagmamasdan. Sa pagrinig nito ng sipol ni Tudok, doon niya nasipat ang mga nagliliwanag na nilalang na dahan-dahang pumapalibot sa lugar. May mga tangan yung sibat at pananggalang na kusa nitong ibinabaon sa lupa sa oras na marating na nila ang hangganan ng teritoryo ng ermitanyo. Pagsilay ni Tudok na kumpleto na ang kanyang mga tagapagbantay, dali-dali naman siyang lumapit sa antingero habang nananatiling walang imik. Nang medyo makalayo-layo na sila sa lugar, gulat namang nagtanong sa kanya ang kaibigan niya ng, Manong Tudok, ano ho ba ang mga yan? Yung mga bantay? Mga kaibigan ko lang yon. Ilang siglo na silang kasakasama ng mga ninuno ko. Dahil ako nagmana sa karunungan ng aking maestro, kaya ako rin ngayon ang bago nilang pinagsisilbihang pinuno. Sagot naman dito ni Tudok.
Dagdag pa niya na kapag umalis siya ng bahay nila, kusa yung nagbabantay para protektahan ang kanyang pamilya. Hindi kasi siya basta-bastang napapanatag sa bahay nila, lalo pat wala roong ibang taong nakatira maliban sa kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ni Tudok sa antingero na kahit ang mga nilalang na nasa panig ng kanan, hindi basta-bastang makakapasok sa pananggalang ng kanyang mga kaibigan. Tanging siya lamang ang may karapatang pumasok roon dahil unang-una siya din naman ang may gawa nito. Matapos naman yung marinig ng antingero, tila bang hindi yun makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Makalipas lamang ang ilang minuto, hindi na yun nag-alangang maglahad sa kanya ukol sa mga tinatago nitong sikreto. Alam mo, Manong Tudok, sa tinagal-tagal ko ng paninirahan sa lugar na ito, hindi ko talaga inakalang merong makakatalo sa mortal na kaaway ko. Ganito na lang, kapalit ng buhay niya, ang pangangalaga ko sa iyong mga anak. Patas naman siguro yon, hindi ba? Tsaka isa pa, kapag wala na ang demonyong yon, makakahinga na tayo ng maluwag dito. Seryosong wika ng kaibigan niya. Nang marinig naman ito ni Tudok, halos hindi niya maiwasang mapaisip sa kadahilanang ang buong akala niya walang kinakaharap na katunggali ang antingerong yon. Inaasahan niya ding wala ng ibang mga nilalang sa baryo maliban sa mga aswang at mangkukulam. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na ang tinutukoy nitong mortal na kaaway ay ang matandang naninirahan sa dulong parte ng baryo. Liblib ang lugar nito, kaya na may hindi yun gaanong nadadaanan ng mga ordinaryong tao. Dagdag pa ng kaibigan ni Tudok na kahit ilang buwan niya na yung hindi nakikita, nasisiguro niyang naroon pa rin ito. Naniniwala din siya na bagaman hindi pa sila nagtutuos, malakas ang kutob niya na hindi lang dugo ng aswang ang tinatangan nito, bagkus ay maging dugo rin ng isang mangkukulam. Ilang beses na din niya kasi yung sinubukang palipara ng mga usal, ngunit wala man lang doong nangyari. Matapos naman yung marinig ni Tudok, noon ding oras na yon, pinili nilang tumungo sa kinaroroonan ng sinasabi nitong kaaway. Hindi na siya nagdalawang isip pang sundin ang plano ng kaibigan niya, lalo pat nakataya dito ang buhay at kaligtasan ng kanyang pamilya. Siniguro niya din sa antingero na kahit na anong mangyari, kukunin niya ang ulo nito. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga sila sa dulong parte ng lugar. Habang umiikot ang kanilang paningin, nasipat nila ang isang maliit na kubo sa tabi ng napakaraming mga kawayan. Sa gilid ng kubong yon, naroon ang isang matandang abalang-abala sa paghahalo ng mga likidong naroon sa kawa na nasa ilalim naman ng siga. Pagtitiga ni Tudok at ng nilalang na yon, hindi na siya nag-atubili pang lumapit dito habang patuloy na nanlilisik ang kanyang mga matang nakatitig sa matanda. Nang ilang dipa na lamang ang pagitan nila, agad naman niya yung pinaramdaman ng kanyang kakaibang presensya. Yung mga engkantong nanananahan sa katawan niya, dahan-dahan na niyang pinalabas na siya namang labis na ikinagulat ng kanyang kasama. Halos wala yung kaide-ideya na itong si Tudok, meron palang tinatagong ganoong uri ng abilidad. Sa isang iglap, bigla namang napaligiran ng mga engkanto ang matanda at kasabay nito ang pagwiwika roon ni Tudok ng, Balita ko ikaw ang pinakamalakas na demonyo rito. Sabihin mo, tanda, anong pangalan mo? Sino ang iyong maestro? At bakit ka nagtaglay ng ganyang uri ng abilidad? Nang marinig naman ito ng matanda, nagpatuloy lang naman yun sa ginagawa niyang paghahalo. Bagaman hindi ito nakatitig sa kanila, pansin na pansin ni Tudok ang dahan-dahang pagbabago ng anyo ng matandang yon. Pagsilay niya sa pamumula ng mga mata nito,
hindi naman siya nag-alangang utusan ng isa sa kanyang mga engkanto na sugurin ang nilalang na yon. Subalit bago pa man ito makalapit, bigla namang napatalo ng matanda na siyang naging sanhi para matapon ng mga bagay na naroon sa kawa. Pagsilay nila Tudok sa likido, doon nila nasipat ang mga kamay at binti ng tao. Nagkalat din doon ang mga laman loob nito, patunay na kumakain nga ng mga ordinaryong tao ang nilalang na yon. Dahil sa mga bagay na kanilang nasilayan, kung kaya't lahat ng engkantong lumabas sa kanyang katawan ay sabay-sabay na niyang inutusan. Kung hindi nagkakamali noon ang antingero, nasa humigit 30 engkanto ang nanananahan sa katawan ni Tudok na siya namang labis niyang ikinamangha. Hindi yun mga ordinaryong engkanto lang, sapagkat ang iilan sa mga ito ay nasa hanay ng mga maharlikang nilalang. Dahil sa lakas ng mga engkantong yon, hindi naglaon tuluyan na din nilang nasukol ang matanda. Kahit nasa anyo yun ng gabunan, tila bang wala yung nagawa sa mga kamay ni Tudok. Sa pagsugod ng isang engkantong nasa likuran nito, nasipat ng antingerong tumarak ang hawak-hawak nitong kalis sa katawan ng matanda. Kahit nasa espiritual yun na anyo, kitang-kita niya ang pagtagos nito sa dibdib ng kaawa-awang gabunan. Ilang beses din nila yung nasipat na nagpumiglas pero hindi yun sapat para matakasan niya ang tiyak na kamatayan. Sa pagkamatay nito, dali-dali naman nila yung pinasok sa loob ng kubo at walang pag-aalangang yon ay sinilaban. Naniniwala kasi noon si Tudok, maaaring maging maranhig ang nilalang na yon kung ililibing lang nila ng buo ang bangkay nito. Matapos nila yung maisakatuparan, agad naman silang tumungo sa baryo habang nananatiling walang imik. Sa pagbagtas nila ng daan, inilahad ni Tudok sa antingero na kaya niya ginawa ang bagay na yon dahil sa pangako nito. Kaibigan, sana na may tuparin mo ang iyong pangako. Mawawala ako ng ilang buwan kasama ang asawa ko. Ikaw na munang bahala sa anak ko. Huwag kang mag-alala, sapagkat ang gagawin naming ito ay para sa kapanatagan ng aming mga magulang at angkan. Wika ni Tudok. Lumipas ang mga araw, walang ibang ginawa itong si Tudok kundi gugulin ang kanyang oras sa pagpapaalam sa kanyang mga anak. Saksing buhay roon ang antingero sa mga bagay na kanyang ginawa. Ayon pa sa kaibigan ni Tudok na bago lumisan ng mag-asawa, napapansin niya noong ang iilang mga panauhing hindi niya kilala na panay ang pagbisita sa bahay nito. Hindi naman siya nababahala noon kahit papaano, gawa ng ramdam niyang wala naman doong kakaiba. Alam din niyang mga engkanto ang mga nilalang na yon na nagbabalat kayo bilang mga tao. Sa pagsapit ng buwan ng Nobyembre, habang abala sa pag-aaral ang mga anak ni Tudok, doon na ito nagpaalam sa kanyang kaibigan. Hindi na rin ito ninais pang masilayan ang kanyang mga anak sa paniniwalang magiging dahilan lamang yon ng pagbigat ng kanyang saloobin. Sa unang araw ng paglisan ni Tudok at ng kanyang asawa, inakala ng antingero na babalik pa ito. Subalit, ilang taon na noon ang lumipas, tila bang wala pa rin yung naging paramdam. Ang labis niya ding ipinagtataka ay kung bakit yung mga anak nito ay hindi man lang nangungulila. Pakiramdam niya, inalis ni Tudok ang lahat ng memorya sa 3 niyang anak na kasama silang mag-asawa. Para hindi na lumala ang mga nangyayari, nagpasya ang antingero na kupkupin na lamang niya ang 3 nitong anak. Kahit papaano, umaasa pa rin siya na balang araw, babalik itong si Tudok para kunin ang mga ito sa kanyang puder. Pero alam niyo ba, na kahit sa kahuli-hulihang hininga ng antingero, hindi na niya muli pang nasilayan si Tudok at ang hukbo nitong mga engkanto.
Okay, opinyon ko sa kwento. Alam niyo sino naaalala ko kay Tudok? Si Lolo Ruben. Kasi ang dami niya sobrang hukbo eh. Isipin niyo yung kasama niya sa loob ng katawan niya, 30. Tapos iilan pa ron maharlika. Ganong katindi tong si Tudok. Pero ang nakakatakot lang, yun nga, parang merong matinding kapalit no? Parang kailangan si Tudok siguro dun sa mundo ng mga engkanto, parang siya yung maghahari dun eh. Siya yung mamumuno. So, kailangang isacrifice ni Tudok yung mga anak niya para bumalik dun sa lugar ng mga engkanto. Kasi nga, ang gusto nitong asawa ni Tudok magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga anak niya. Pero, yun nga, nakakalungkot lang na kailangang isakripisyo ni Tudok yung buhay niya tsaka ng buhay ng asawa niya para lamang magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga bata. Which is, nangyayari naman talaga sa totoong buhay. Kahit sino sa ating mga magulang, gagawin lahat ng the best natin para lang magkaroon ng magandang kinabukasan yung mga anak natin. Yun yung nakikita kong pinakamagandang aral ng kwento na to. Sobrang ganda. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.